gusto og lugaw, dili lang, linya lang. Naputin tubig dire og itlog. Tubig. So, mayong buntag sa tanan nata karon sa mga kekso nato na sunugan, sa mga kabisyo nga nasunugan, kagahapon adlaw. Nato diri karon sa Tomas. Kapitan Tomas Monteverde Senior diri sa ilahang evacuation center kung diyan ato makita ang atong mga kabisyo nato nga intawon na sunugan ug panimalay. Mas maayo palagi daw kawatan kaysa sunugan, pero ato tanawon mga kabisyo ang ilang sitwasyon diri karon. Okay, kung inyong nakita na yung mga tents provided by the city government of Davao. Napo na ang presensya diri sa ato ang kapulisan o sa ato ang mga pulis auxiliary nga mo ni abag diri karon sa ato ang mga kabisyo nga nasunugan diri sa ato ang shelter, sa ato ang evacuation center. So karon gapagayon ng Love Radio Davao Operation Tulong. Natay paludo diri karon. Brought to you by Love Radio 90.7 Davao Maria Eagles Club Board. Ikan sa Love Radio Davao, and of course Davao Maria Eagles Club North. Okay, so karon lugaw na itlog. So, again, may buntag sa tanan. Basta ganahan mo og lugaw. Naamit din karon naman sa inyo og lugaw sa mga bata mo na inyo. Paglisod og kaon sa sulit nga mga pagkaon. So, ato lang na dito nga bahin na ay itlog dito. Para sa among Operation Tulong Love Radio and also brought to you by Davao Eagle Madayao North. Facebook page. So, by the way, Kap, pila ka pamilya ang nadir ka? So far, sa gahapon na nakuha sa itong Swiss-Technology, 312 household. 312 ang initial ba ito? Initial. Kaya wala pa din nila mauman yun o kuhan assessment. Kaya wala pa sila kasulod sa ubang purok. Kaya napay medyo baga-baga pa daw sa ilang giingon. So karong buntaga ako sila makita na sa gawas na magsugod sila karon ilang ipadayon ng assessment. Alright, so may si Kapitan Robert Diaz na yan, Kapitan diri sa Kapitan Tomas Monteverde Senior. So sakop ba na sa imuhang kuhan, Kap, ang nasunugan ni Suliman? Di siya, purok size, 5, wala siyang pagkado kayo gano'n. So, maulang ba ni sila tanan? Kapo na apay laing mga pamilya nga naapitan sa sunog nga wala diri nasa laing kuwan. Apay laing kuwan evacuation center. Salamat ganito sa bigas nga magbago kami sa Kapitan Idris. Kaya siya ginagawa po kuwan evacuation center. So far karon na ako'y mga kuha
kuan dito na bali kuan 53 ka pamilya. Yeah. 191 individuals nakakaroon dito sa iyang barangay sa barangay Leon Garcia. So far karon kap sa nahitabo kagahapon nga sunog, nabay mga nakala nga ay nakalasipin. So kalugay sa Diyos, wala lang injury nga ginagbay sama. Ano yung pinaka-importante ka? So, karon ka po sa mga plano na po yung plano ng city government pamilya na sunod. Or sa pagkakaroon ng atong kuan city government mula sa diuna ang katod yung mga kinahanglanon labi na kanang 10 sa city government na o kining mga unlan, habol. So, kaya nung makita nung sa city government ka? Oo, sa city government na kuan man lang. Minsan sa importante nga gamit yun. Alright, so again ha, si Kapitan Robert Diaz ang ato ang kapitan diri sa may Tomas Monteverde kundi ang iyang mga constituents na nakasinati og sunog na sunugan pila purok ganita Puro 5 o 6. 5 ug 6 ang maggrabe gyud. Grabe. So daghang salamat kap kayo pagitulog kap. Good morning. Apa diyan yung So wa gyud mo kabit-bit sa gamay sa sir. kaya wala nang panik na yung Yan anis ka man ang pamilya mo sir. Alright, so mga si Sir Will, isa sa mga biktima, mga kabisyo, sa nahitabo ang kahapon nga sunog sa Japan Street nga nagsugod. Masa na nga purok ng Japan Street sir? Purok 5. Mo gina ito. Purok Street. So, ugdaw kita na ng purok Huwag daw na 5 size. Kasi ko na pa nabili ito beside sa doon sa Purok 2 sa Secretary sila. Sa Balay Kapitan. Ito na sa Silinti. Sa 3 sa Ikan na sa right side ito. Pero so far kasi wala mo city government namin kita noon ay napay mga kanini ay kasinatihan na doon rin medyo kulang sa abang. Okay mo na ito problema ko rin rin. Tanang-tanang yata ko nila. Alright, so taga salamat Sir Ruel. Okay, kinangalan mo na. Thank you so much si Ruel nga taga isa yung tao sa mga nabiktima sa sunog at hapong at dawang na nahitabo din sa may barangay Tomas Monteverde Senior sa gitawag nila Japan Street. Nagsugod ang maong pagpulbo sa Kalayo alas 6:30 nabatayan nila mga kabisyo. Kaya kung mato makita ang hapon kung nakaka sa gawas nga bahay. Hi! Masarap, delicious. Baka mantap. Christina, Christina Paul. No, kuya. Kuya. Purok size. Sunugan ko. Okay. Agamay lang, tamang-tama. So far, okay. Yung pamilya, wala ka dito. Kumplito man. So, kaya ba ito naman Maganda, naglakot. Alit, pero tawa lang gapon. yes. Salamat sa Operation Tulong 90.7 Love Radio. Alright, salamat mga Christina, si Kuya. Okay. Bisag na sunugan, hindi silang gamon sa Madrid. Ito, ang pandya kabisyo, hindi ang kinabuhi ng ipilan ay importante. Ang butang makita. Dahil pa po'y hinabang dito sa city government o sa mga non-government organizations o sa nakadaiyang organizations, isa na tadiha mga kabisyo, ang Love Radio 90.7 para sa itong Operation Tulong and also sa Davao Madayao Eagles Club North.